ng mga nagbabagang balita. Nang dahil sa batang nagsunog umano ng bulak, bahay sa Magaraw nasunog. Barko sumadsad sa Siruma, Camarines Sur, mga tripulanting Pinoy ligtas. Dating konsihal arestado dahil sa payola umano sa quarry operation sa Albay. Digital literacy ng mga mag-aaral sa Bicol High School for the Arts and Culture mas naahasa dahil sa digital infrastructure ng Kamsur. Magandang gabi, narito ang mga mainit na balita sa Camarines Sur. Natupok ang isang bahay sa San Isidro, Magaraw dahil umano sa isa sa mga batang nakatira doon na nagsindi umano ng bulak habang naglilinis ng sugat. May ulat si Regine Bue. Balde! Dakol na balde! Si Tupok at wala ni isang gamit na naisalba sa isang bahay na ito sa barangay San Isidro, Magaraw, Camarines Sur matapos itong masunog tanghali nitong nakaraang araw. Sa investigasyon ng BFP Magaraw, lumalabas na nagmitya ang sunog ng sinindihan ng isang 5 taong gulang na bata, ang bulak na ipinanggagamot sa sugat. Batay sa salaysay, nasa trabaho ang mga magulang ng bata kaya naman naiwan ang bata sa bahay kasama ang 2 niyang nakakatandang kapatid. Lumabas umano saglit ang 2 nakakatandang kapatid para may bilhin kaya naiwan mag-isa ang bata. Sinindihan umano ng bata ang bulak na ipinanggamot sa sugat hanggang sa nabitawan sa kama at mabilis na kumalat at lumaki ang apoy. Ini pong 5 anyos po palanda, base po sa samoyang interview sa iya pong mga tugang, asin mismong dyan po sa aking iyan na siya po palanda nagbubulong-bulong kang lugat, kang aldaw na ito, may gas-gas po palang sa kamot. And napag-isipan niya na itong koton na tada duman, itong bulak na ginagamit sa pagbulong, sinindihan niya kang gamit na lighter. Kang nagkalayo po ito, napaso siya, nahulog da si bulak na nagkakalayo. Duman mismo sa higdaanin ng apom. So, kang nahulog ito, palibasa po, combustible materials ang yaon, madaling magano, nagdakula tulo si kalayo. Gawa sa light materials ang bahay kaya mabilis na kumalat ang apoy. Samantala, tinatayang higit kumulang 15,000 pesos ang halagang iniwang danyo sa insidente. Bureau of Fire po ay padagos pong nag-remind sa publiko, lalong-lalo na po sa maigting pong programa kang Uplan Ligtas na Pamay ng program na kami po padagos na nag-remind na mag-iwas po sa mga bagay na pwedeng pagkasuluan. So, continuous po ang samuya po mga fire safety campaign na ginigibo sa barangay na si mga dapat daigibuhon sa loob ng pamilya, iwasan ito. Lalong-lalo na po ang mga aki na nababayaan kasi po ini po 2 beses na nangyari. Nainot na po itong magtugang man na nagkawat maning luto-lutuan sa loob ng harong. Nasundan po kayo ng another naman na pag-asindi kang mga aki. Kaya po kami palagos po nag-remind sa mga magurang na kung kita po mahali, may mga trabaho, iwalat na po sinda duman po sa mas gurang o mas tatao sa loob ng pamilya para po mabantayan ang satuya po mga kasaralitan ng mga aki. Regine Bue, CSN. Patuloy na minomonitor ng Philippine Coast Guard ang sitwasyon sa San Miguel Bay na sakop ng bayan ng Siruma, Camarines Sur dahil sa pagsadsad ng isang barko sa lugar. Ayon sa Coast Guard District Bicol, walang naitalang oil spill o anumang danya sa kalikasan kasunod ng pagsadsad ng barko dahil sa malakas na hangin at alon sa karagatan nitong nakaraang araw. Ligtas naman ang 13 tripulante ng barko na pawang mga Pilipino. May dalang construction materials ang barko nang mangyari ang insidente. Tapos na ang 10-day voter registration ng COMELEC na dinagsa mula day 1 hanggang sa pagtatapos nito. Ilang voter registrants dismayado dahil sa mahabang pila. May ulat si Eli Balbin. Dinagsa ang huling araw ng voter registration sa opisina ng COMELEC Naga para sa barangay at sangguniang kabataan election sa Disyembre ngayong taon. Ayon kay Attorney Michael Julia, Election Officer ng COMELEC Naga, kahit maikling panahon ay matagumpay ang 10 araw ng voter registration mula August 1 hanggang August 10. overall po kang August 1 hanggang August 9 kasugma, bali gabos na po 2,292
2,292. Iyon na po gabos si nagpa-registro. Kasugma lang Saturday, majority po sa bentang 70% mga youth. Yan, 15 to 17, sige mga 15 to 23 years old. Ilang voter registrant naman ang dismayado dahil sa haba ng pila at tiniis ang maalinsangan na panahon. Ang ilan ay nakaramdam na ng pagod dahil sa haba ng oras ng paghihintay nila at kawalan ng sapat na silya at water station sa lugar. Kasi sinabihan na po ako kahapon na bumalik daw po before 8. Pero po pagpunta ko po dito, ang haba na nung pila. Nandun na po kami sa dulo. Tapos before pa mag-8, mas dumadagdag yung tao, mas humahaba. Tapos ngayon, magta-12 na. Nakapila pa rin po kami. So, yun po. Nahirapan ka ba? Ang init po, super. Ang maganda po sana kung kasi nakausap ko po yung mga nakapila rin. Sabi po nila na ilang araw na po na ganito daw po kahaba yung pila. Kung ganun po, sana naglagay po sila ng pang-cover dito. Kasi syempre magre-register naman po tayo ng para bumoto, di ba? Nung umagang yon, nagdesisyon na rin kami na pumunta na nga dito. Nung tumingin ako dito, ang pila dyan pa lang sa may labas ng PWD Affairs Office. Tapos, nung ikalawang pagpunta ko dito, which is kasama ko na siya, ang pila is lagpas ng Raul Roco Library. So, siguro sa pagpila, napaka-hassle talaga and hindi talaga siya organized. Paliwanag ng COMELEC Naga nang dahil sa maliit ang kanilang opisina at limitado ang espasyo kaya nagkakaroon ng mahabang pila. Medyo salit ang space pag parehistro, kailangan siguro bigger area, tapos suitable area. Yan lang po ang sabi nga, encounter na challenge, medyo salit po talaga sa itong opisina sa registration ka mga botante. Samantala sa pangkalahatan ay hindi umano masasayang ang mga bagong botanteng naitala sa 10-day voter registration kahit pa hindi matuloy ang halalan sa darating na Disyembre. Eli Balbin, CSN. Timbog ang isang dati umanong konsehal sa Albay matapos ang ikinasang entrapment operation ng NBI hinggil sa quarry operation sa probinsya. May ulat si Regine Bue. Aktual na pag-aresto ito ng mga tauhan ng NBI Naga at Legazpi sa isang dating konsihal ng bayan ng Tiwi Albay sa loob ng kanyang opisina sa Barangay Miisi sa bayan ng Daraga dahil sa kasong estafa sa mga quarry operator. Ikinasa ng National Bureau of Investigation ang entrapment operation noong August 8, 2025 kung saan isang quarry operator ang nagbigay ng 320,000 pesos bilang special order payment o payola na hinihingi ng nasabing dating konsihal bilang lagay para payagang makapag-quarry sa palibot ng Bulkang Mayon. Batay sa salaysay ng quarry operator na kinilalang si alias Juan, may usapan ito at ang dating konsihal sa transaksyong ito na kinilala rin bilang kumpare ng nasabing dating konsihal. Actually, 2 weeks ago pa itong kasong ito, may mga previous demand sa kanya. Inimbestiga namin kung sino talaga mahayang. Ayun, hindi lang po isang beses kaya nag-materialize yung operation. Ani ng NBI, hangad nila na matigil ang iligal na paniningil ng bayad na nagpapahirap sa mga lehitimong negosyante sa industriya ng quarry sa Albay. Lahat ng mga sila dapat ikatakot, hindi wala namang siguro pananakot para sa kanila, and then sa kanila. And kung anong man po ang may itulong namin para ma-protectan sila agad. Samantala, pinasalamatan ni Albay Governor Noel Rosal ang NBI sa agarang pag-aksyon sa insidente. Tiniyak ng gobernador ang buong kooperasyon ng probinsya para sa mas malawakang investigasyon ukol sa posibleng sistema ng payola sa quarry industry sa probinsya. Inilahad din ng gobernador na magsasagawa ang lokal na pamahalaan ng sariling investigasyon upang alamin kung may iba pang sangkot na individual sa iligal na paghihingi ng bayad. Dinidiin ng pamahalaan na seryoso ang paglilinis sa sistema ng quarry sa Albay at walang sino man ang ligtas sa batas. Sa kasalukuyan, patuloy ang pag-imbestiga ng NBI at lokal na gobyerno upang mapanatili ang kaayusan at katarungan sa industriya ng quarry sa probinsya. Regine Bue, CSN. Nananatiling mataas ang presyo ng live weight ng baboy sa Camarines Sur ay tinuturing dahilan sa mahal ring presyo ng karneng baboy na nabibili sa mga pangunahing pamilihan. May ulat si Darlene Lastrullo. Bahagyang tumaas ang presyo ng baboy sa Camarines Sur ngayong Agosto kumpara noong nakaraang buwan.
batay sa datos ng hog price monitoring ng Department of Agriculture Bicol. Noong July 21, 2025, nasa 170 hanggang 200 kada kilo ang presyo ng live weight ng baboy, habang nasa 360 hanggang 390 ang retail price ng pork kasim. Ngunit nitong August 4, iniulat ng DA Bicol na umakyat sa 180 hanggang 210 kada kilo ang presyo ng live weight, habang nananatili sa 360 hanggang 390 kada kilo ang pork kasim. Sa panayam ng Kamsur News kay Tatay Ernesto Ortega, meat vendor sa Pili Public Market, kahit may pagtaas sa presyo ng live weight, bumaba naman ang presyo ng kanilang bentahan sa retail na nasa 170 kada kilo sa kanyang tindahan. Ayon kay Ortega, ang pagbaba ng presyo sa ilang tindero ay dulot ng kakulangan sa tracking at limitadong supply ng baboy mula sa mga supplier. Dahilan para mag-iba ang presyuhan sa merkado. Sa ngayon, medyo bumaba yung presyo ng baboy sa dahilan na walang tracking na pumapasok gaano. So, medyo bumaba nga yung pero medyo matumal yung bilyang. Dagdag pa niya, tila naninibago ang mga mamimili dahil nasanay sa mataas na presyo. Kadalasan ay nag-iikot muna at nagka-canvas ng presyo bago bumili at mas pinipili ng ilan na bumili sa mga maliliit na tindahan sa labas ng palengke na kadalasang mas mababa ang patong. Medyo ang iba rin naninibago kasi bumaba yung presyo. Sanay na sila sa mataas na presyo, so nagkakambas kung magkano ang bilihan. Wala naman silang nagagawa kasi walang bumibiling mataas na presyo. Giit ni Ortega, mahalagang magkaroon ng maayos na regulasyon sa pamilihan upang maprotektahan ang mga lehitimong vendor na nagbabayad ng buwis at renta. Nananawagan din siya sa lokal na pamahalaan na aksyonan ng problema upang maiwasan ng labis na kompetisyon na maaaring magpababa pa sa kita ng mga nagtitinda sa pamilihang bayan ng Pili. Darlene Lastrulio, CSN. Kahit ilang buwan pa bago ang Kapaskuhan ay dama na umano ng ilang Kamarinense ang simoy at diwa ng Pasko. Kung paano nila pinaghahandaan ang nalalapit na Kapaskuhan, alamin sa ulat na ito. Sa paglapit ng Bear Months, kilala ang Pinoy sa mga excited sa pagdiriwang ng Pasko. Kaya naman kahit buwan pa lang ng Agosto, ay unti-unti nang nararamdaman ng simoy ng Kapaskuhan. Habang ang ilan ay abala sa pagbili ng mga Christmas lights, parol at iba pang dekorasyon, mayroon ding mga pamilyang pinipiling maging simple ang pagdiriwang. Walang magagarbong palamuti, ngunit sagana sa init ng pagmamahalan at saya ng pagsasama. Isa na rito si Nani Salvacion Belgen, residente ng Barangay Old San Roque, Pili, Camarines Sur. Ayon sa kanya, hindi na sila gumagastos para sa dekorasyon tuwing Pasko at mas iniipon na lamang ang pambili ng palamuti para sa simpleng handa at salusalo kasama ang buong pamilya. Sa dahil naman po kami kang dekorita, ito po baga ma'am na mga pandekorate, pigbabakal. Dahil na po kami kaya ito lang pong kunwari itong mga eskwela, may madara ngayon ng tigsararong parol, iyan po. Kahit Agosto pa lamang, ramdam na nila ang holiday spirit dahil magkakasama sila sa iisang bahay kasama ang kanyang mga anak at apo. Para kay Nanay Salvacion, sapat na ang pagmamahalan at pagsasama upang maging masaya ang Pasko. Pipray ko man po ma'am na sana makatapos ang mga aki ko na dawa po kami nagtitios basta pirmi sana pong mayong mga ma'am na katibaadan. Okay lang po bastang mayong mga mati arayo sa kung pa man po. Dagdag pa niya, ang tunay na paghahanda para sa holidays ay hindi nasusukat sa dami ng ilaw o kumukutitap na dekorasyon, kundi sa liwanag ng presensya at tapat na pagmamahalan ng bawat isa. Sa huli, ang diwa ng Pasko ay hindi lang nakikita sa kinang ng dekorasyon o dami ng handa sa lamesa, kundi sa saya at pagkakaisa ng pamilyang sabay-sabay humaharap sa bawat taon, kasama sa iisang bubong, iisang puso at iisang diwa ng pagmamahalan. Darlene Lastrulio, CSN.
Inilapit pa ng Kamsurpeso sa publiko ang pre-registration para sa Mobile Passport on Wheels ng Provincial Government ng Kamsur, katuwang ang Department of Foreign Affairs o DFA. Ilang nakaregister na sa Mobile Passport on Wheels, labis ang pasasalamat dahil hindi na sila babiyahe pa Legazpi para kumuha lang ng passport. Narito ang ulat. Ang hinahagad mo are just basic requirements. Ano po? For new applicants, birth certificate from PSA. Nagpapatuloy ang sinasagawang pre-registration ng Public Employment Service Office o Kamsurpeso para sa Mobile Passport on Wheels ngayong darating na Setyembre. Ayon kay Provincial Employment Service Office o PESO Kamsur Manager Rodresha Asicotoralio, patuloy na lumalaki ang bilang ng mga aplikanteng sumasali sa programa. Sa kasalukuyan, humigit kumulang 500 aplikante na ang may kumpletong requirements at may nakalaang slot, habang 300 pa ang hinihintay na makumpleto ang kanilang papeles. As of now, igwa kita ng 500 applicants. So, yan si mga with complete requirements. So, si the rest, mga 300 pa itong mga day nakapag-submit kang sa indang complete requirements na kaipuhan magbalik. Ninhulit, may mga nahiling kaming incomplete yung mga kaipuhan nilang masumitir bago mag-abot ang satong Passport on Wheels sa maabot na September 23 to 26. Isa sa mga masayang benepisyaryo si Melanie Geriba mula sa San Gabriel, Pamplona. Bilang first-time passport applicant, malaking tipid aniya sa gastusin at pamasahe ang dulot ng programa dahil hindi na kailangan bumiyahe sa malalayong lugar. Dako ng tabang na maniyuta. Siyempre, dahil ka na baga taha kanina po. Ag sa mga kanilang sa Pamplona, kaya di kita mamang sa mga nagagastos. Ganoon din ang saloobin ni Arwin Anastasio mula sa Palestina, Camarines Sur na masaya dahil hindi nang kailangan pang bumiyahe papuntang Legazpi para mag-apply ng pasaporte. Mas malaking tulong to kasi hindi na kailangan magbiyahe pa papuntang Legazpi, mag-walk-in doon, tsaka mas magastos, diba? Compare dito sa project na nila Villaperte na mas mapapadali, tsaka mas mapapamura yung mga gastusin kapag apply ng passport. Nagpasalamat naman sila sa provincial government lalo na kay Governor Elry Villafuerte sa pagbibigay ng ganitong uri ng serbisyo na mas pinadadali ang proseso, mas inilalapit sa tao at mas pinabababa ang gastos ng publiko. Gob, salamat po sa mga tabong nito sa Muya na ako kaning passports on wheels na dahil na kayo mapaka gastos na dakula po. Kaya dakula po pasalamat ni. Tapos po, sa kang aki ko, salamat man kay po, ma'am. Para po sa mga Villaperte, maraming salamat po dahil marami kayong natulungan na Pilipino at saka Bicolano na mas mapapadali yung mga bagay-bagay na sa ibang paraan ay mahirap. Tsaka thank you dahil ang dami niyong natutulungan ng Bicolano. Siyempre, ang Kamsurpeso, buong puso na nagpapasalamat kay Governor Elry Villafuerte sa suporta sa mga magagayo na mga programa na itinatao niya sa mga taga Camarines Sur. Ini para mas mapapasil, mas makapagtao pagkitanin marhay na serbisyo, digdi sa tuyang kahimanwa, lalong-lalo na sa mga taga Camarines Sur. Patuloy pa rin ang pagtanggap ng aplikasyon hanggang August 29, 2025 sa Robinsons Mall, Naga City. Para sa mga nais mag-apply, bumisita sa Kamsurpeso sa 2nd floor New IT Building Capital Complex o sa Robinsons Mall sa Naga City. Maaari ring makipag-ugnayan sa kanila para sa iba pang detalye. Darlene Lastrulio, CSN. Nagagamit na ng mga mag-aaral sa Bicol High School for the Arts and Culture ang inihandog na laptop ni Governor Elry Villafuerte. Digital asset malaking tulong sa paglinang at paghasa pa ng digital literacy ng mga mag-aaral. May ulat si Eli Balbin. Ilang estudyante sa Bicol High School Culture and Arts sa bayan ng Pili ay nahihirapan sa kanilang pag-aaral dahil sa kakulangan ng laptop. Kailangan pa nilang gumamit ng cellphone na limitado ang kapasidad upang makagawa ng kanilang mga school project o assignments. Super hirap po kasi dati po before po magtao si Govning laptop, nagigibo lang po kami sa phone. Mahirap po sa Ang ginagamit po namin is Canva po sa phone.
Pero medyo mahirap po i-export dahil po kailangan pa po ng ilang steps bago po magawa yun. Kaya mostly, ang mas mabuting gamitin po ngayon is laptop or anything computer related kasi po ang cellphone po, limitado lang po talaga kami saan. Ngunit dahil sa ipinagkaloob na digital asset ni Governor El Rey Villapuerte sa paaralan, mas pang nalilinang at nahahasa ang digital literacy ng mga mag-aaral. Bahagi ito ng isa sa mga prioridad ng gobernador at provincial government na maging future ready ang Kamsur sa pamamagitan ng mga digital infrastructure at patuloy niyang suporta sa mga kabataan upang makamit ang kanilang mga pangarap. Lubos naman ang pasasalamat ng mga estudyante dahil malaking tulong aniya ang mga laptop upang mas mapahusay pa nila ang kanilang pag-aaral at makasabay sa mga makabagong teknolohiya. Unan po na may laptop, natatabangan po kaming mag-edit, mag-ibon yung mga reports, na-iPhone sa school. Nagpapasalamat po kami kay Governor El Rey kasi po nabigyan na po kami ng laptop. Mas lalo po may expand yung pag-aaral namin, lalo na po may upcoming competitions. And mas lalo po kami magbibigyan ng gabay. Ang pamamahagi ng laptop ay bahagi ng mas malawak na programa ng probinsya ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villapuerte, 2nd District Congressman Luigi Villapuerte at 5th District Mix Villapuerte upang mapalawak ang akses sa edukasyon at teknolohiya sa buong Camarines Sur. By next year, gagawa po ako 100 million na High School of the Arts and Culture na may building at complete facilities. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.